Asam to gibutang silhi ni Papa ay. Hindi na juga gapangita to wa po nakitaan. Malili ang takuan ni ki. Daghan na kagsagbot. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh, og di na makitaan to. Wa man jud ko mahimo. Paborito lang na ako ni tagsa-tagsa ni mga sagbot. Hey, what happened? Sang, kauya, puro mambuhi, o patay. Ayaw pag namisita na lang ko ni Inday Taring dito. Ha? Aw, ato na lang ako si Inday Taring kay labong gimingaw ka kanunida. Magunsa magawa ni ha? May sigil mo kong gagahigda na eh. Nawa ko gibuha. Sana all. Magunsa ka kuha ni ha? Pay mangnitlit ko ni charing ron. Bago pa ito naligo. Kaya hamis na bakit yung paa. Ayay! Gago! Ay, kato na lang kilamit to siya. Ginagawa mo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kapuya pod oy. Daghan kagsagbot. Kapuy kayo. Tagsa-tagsa mapunito na ho. Sayang jud. Gihatag sa akong ka-video call. Nga apam. Taga-Australia ba to? Ako. Sayang ba paderma. Amunit ra kog kuan ani o. Kanang sagbot. Ay sige. Mamunit lang kog sagbot basing kasabaan ko ni Papa ni. Uy, nak! Panili ka na? Amunit malagi ka na lagay. Oy pa, asa ni mo gibutang ang silhig? Hindi na ako sige gibut-gibut na ning bay. Wala ko na nakita ang silhig. Amo na ako na lang gipunit pa. Ha? Na, mo to anak. Butang to lang hapon. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Pagkita na kay Oto sa midagat karon. Managbo mi imungot. Iga nga oy. Pay maligo na lang ko. Wow! Ginagawa mo. Patay! So na pag-agi ni ron. Patay so pag-litli no hindi charing ini. Silabong gakuan na rig. Sigag ana banyo. Oh, namligyan na niyo. Patay sirado. Patay lakyan. Pakita na pamaagi ni para makaliklik ko. Na ba kasi Inday Taring ron ba? Lakman? So ako pagpamisita na nga, lakman? Asa mong ko agyan ni Depita? Buwan nga naman, agyan na niyo. Oh, wala man ni kandado na. Buwan nga, wala man ni kandado ni dai. Gago! Oh, gawin mo nga mamisita mo ka. Lah, kisam to. Lah, sudah dah to hana bay. Hindi tarin pagyan. Bantay ka rin. Hoy, kamusta ka na? Ingin na. Ay, nagigulan ko jet. Mangil ka. Si Inday Taring yung kita na ulo. Ano man na hindi charing? Okay lang na. Sumangil. Sakpa na ka. Huwag ka kailangan, nag-unsa magana eh. Wagi ko maglitli. Gatan aura ko. Huwag ka maglili, gawin magana. Kaya ba magagaban nyo na? Tingnan ko kung maglitli. Tanda na mo dere. Dali. Dali ba?
liar eh. Dari tanawa. Asa ka na Ah, tanawa eh, buho. Tanawa. Hindi mo malis na nak, basi nugma sa mga balik ka tunag na, basi ugma, basi na. Sige, sige. Siya to. Hoy! Gasa mo na! Basta ganyan kibuta na. Ay, nang di mo ha? Kapo. Run. Matay ka, Preg. Ginunong ko nimo sa imong kabuang, pre. Kapag na nga, ikaw magidudul ako. Ah, ayo ra kasusukan. Yang ginangin pa ko nimo, ha. Kapag na nga, ako manakaw na lila. Ah, kabuang. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero hindi nationwide na papanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako. Saan yung mga kauyap? Puro pakatbuwa. Saan ako itong isuon, ha? Nanilid na ba ka to? Eh, isugo mo talagang ganihan nga, pasiligon na to. Ay, di, balik ko na to. Hoy, di sa mana hindi sereng. Okay na, huwag ko kailan na. Eh, pasumagil. Huwag ka kailan. Nga nag-usap ka. Anong nagrili mo ka? Yaw na. Kapag na nga, ako manakaw na lila. What's up mga tipag? It's time to shout out. Shout out daw ni Rose Paderos Musol, Jisa ng Batak Dulauta, Lawrence Mikulov, Maria Nicole Tungko, Margie Madeira Halasan, Angel Danua Ibis IK Wanton. Yo, shout out ko ni Ashley Joy Dalauta, ni Trisha Mikolov, ni Laika Castillon, ug ni Ralph Jitro Dalauta. O, ganun sa. Huwag ka makalimot sa pag-subscribe sa mga YouTube channel o click sa notification bell o dahan kayong salamat ninyo sa inyong suporta. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab.